kung hindi nyo kayang isolve yung ganyang klase ng mga problema, eh, kayang-kaya naman ho natin isolve yan para sa inyo. So, ang pag-uusapan ho natin ay warrant of distraint and levy. So, <clears throat> may lumabas yung Supreme Court decision na ipinagbabawal na po, ipinagbabawal na ng ating court, Supreme Court na ang mga regional director at saka itong uh, chief ng collection division. O, oh, kasama na rin yung mga OIC na assistant regional director. Eh, kahit na, kahit na nag-file ng protest ah, sa final decision on disputed assessment, kasi nagre-release yan yung regional director ng FDDA. So, meron kang karapatan, ikaw, na nakareceive ng warrant of distraint and levy na mag-file ng protest. Sabi na Supreme Court, kare-release lang po ito. Eh, hindi ka pwedeng mag-issue ng warrant of distraint and levy, uh, Mr. Regional Director, Mr. Assistant Regional Director, kapag may na-file na protest ang taxpayer sa BIR Commissioner. O, yun. Sabi nga nung isang lawyer, kotongan mo. <laughs> wag naman, wag naman. So ano ba eh, Sir? Ang ibig sabihin ng warrant of distraint and levy? Para dun sa mga hindi nakakaalam, yung balance sheet niyo, merong asset yan. So yung asset na tinutukoy dito, yun yung mga fixed asset nyo, katulad ng sasakyan, building, lupa. Hindi hunin nyo pwedeng ibenta yan nang walang consent ang BIR kapag meron ho kayong warrant of distraint and levy ano ba benefits ng warrant of distraint and levy? Walang benefits yan. May benefits yan para ho sa mga BIR collection officer. Kasi ho, yung collection prescription period masususpend. Halimbawa, ang sinasabi na Supreme Court, ang collection prescription period is 3 years from the date na naging final and executory ang assessment. Sabi naman ng BIR, malika, Supreme Court eh five years, ang gusto namin. Ayun, sino masusunod? susunod? Eh, gusto ko sana kung, ano, me medyo arrogante ho yung maraming BIR official, wag ho kayong magpatalo sa pagiging arrogant nila. Wag. Alalahanin ho ninyo, mga langaw, eh, minsan, eh, nakikita nila mas mataas sila dun sa kalabaw. Pero hindi sila magiging kalabaw kahit kailan. So, ang ibig ko lang sabihin, mga ka ko, delikado po ang warrant of this and levy. So, anong gagawin ko, sir, pag nakareceive ako niyan? Kung nag-file ka ng protest doon sa formal letter of demand or doon sa final decision on disputed assessment na inisyo ng regional director, pero pagka-file mo ng protest mo, nag-issue ng warrant of dissent levy, wag na wag hunin yung uh, wala inyan Kailangan hong mag-file kayo ng complaint. Ha? Hindi complaint, petition for review, sorry. Petition for review, dyan po sa ating uh, Court of Tax Appeals. At nandiyan dyan po ang kaibigan nating si Attorney Linus, uh, Linus Gallias, mag-guide ho kayo niyan. Liliwanagin ko, wala ho akong komisyon kay Attorney Linus, ha? kaya wala kayong makikitang type the code. Wala akong ganon, okay? So, tinutulungan ko lang ho yung kaibigan natin na magkaroon ho siya ng hanap buhay. Kayo naman, tinutulungan ko kayo para magkaroon ho kayo ng peace of mind. Magkaroon kayo ng uh, pagtulog sa gabi. Now, pagkatapos nyan, ang discarding nyan kasi, parang walang mangyayari pag meron kayong warrant of dissent and levy. Tuloy lang ang business. Hindi ho ganun yan. Kasi pag hindi ho kayo nag- um, protest, o oh, petition for review pala sa Court of Tax Appeals, magiging final ang yan. So, ang mangyayari ho niyan, i-issuean ho kayo ng BIR ng, ay ho yung i-issue nila. Yan. Susunod, warrant of garnishment. Ibig sabihin ho ng warrant of garnishment, yung pera ho ninyo sa banko, hindi niyo na ho mawi-withdraw. Kukunin na ho ng BIR. So, maraming banko na sa, oh, wag nyo na, wag kang magalala. Papayagan namin kang mong i-withdraw yan pag nakatanggap kami ng warrant of garnishment. Illegal ho yung sinasabi ng ganun ha. hindi ho tama ho yun. So mag-ingat ho kayo sa mga taong ganyan kasi pwede ho kayong ipakulong ng BIR. So, warning ko sa may mga warrant of dissent and levy within 30 days na kayo po ay nakatanggap niyan, daling nyo na ho sa Court of Tax Appeals. Anong gagawin ko, sir? May mga nagtatanong ho sa atin. Anong gagawin ko ho doon sa regional director? Anong gagawin ko ho doon sa assistant regional director? Anong gagawin ko ho sa uh, chief ng collection division? Sabi ho ng mga lawyer na nagtatrabaho ho sa DOJ, kailangan hong gumawa kayo ng hakbang. Ano yung hakbang? May tatlo hong hakbang. Pwede ho ninyo kasuhan ng administrative ho yan sa ombudsman or sa civil service commission. Civil, tama, civil service commission, administrative. Number two, pwede ho kayong kumulekta ng damages. Ibig sabihin, kung ano yung naging damages ho ninyo, nagkagastos-gastos kayo sa lawyer, nagbayad kayo ng half a million sa lawyer nyo, eh pwede nyo kolektahin sa kanya plus yung hindi nyo pagkakatulog sa gabi. Ang tawag ko doon, civil damages. At yung pangatlo, ho, sabi ng mga lawyer sa DOJ, eh kasuhan nunan nyo ng kriminal. Hindi hu kayo dapat, sabi nga ng Supreme Court, hindi hu kayo dapat matakot at hindi ho kayo dapat ma... ah uh, dapat ho, sabi ng Supreme Court, tulungan ninyo ang bansa natin na tanggalin ho yung mga enterprising tax officials at saka incompetent tax officials. Ano sabi na Supreme Court sa kanilang mga desisyon. Ine-echo ko lang. So, kung ikaw po ay mayroong problema sa tax, ah, andi dito po ang inyong tax specialist at uh, willing hong tumulong sa inyo. At kung kayo po ay gustong magkaroon ng hanap buhay sa bookkeeping, meron ho tayong uh, uh, kinakandak na campaign ngayon, Ease of Bookkeeping Tax. Ayan. Para ho ito sa mga bookkeepers at sa mga CPAs na nag-struggle sa kanilang hanap buhay. At kung kayo naman po ay isang uh, uh, napakaliit na negosyante, yung mga micro, hindi nyo kayang magbayad ng bookkeeper, hindi nyo kayang magbayad ng mga CPAs, ay lumapit ho kayo sa amin at tingnan ho natin kung anong pwede natin gawin. Baka pwede namin kayong uh, tulungan para maging bookkeeper ng sarili ninyo yung tinatawag nilang do-it-yourself, DIY. So with that, uh, makita kita ho tayo sa mga susunod kong lecture at seminar. Peace and happiness be with you for life. See you later.